Mga kaharutan ito naman tumukang to. Ang kurtinang 'yan na may kutwalya at God to be glory. Uh, mga kaharutan habang ako ay ng Facebook. Meron naman akong ang pangyayari na hindi balanse eh. diyan sa mundo ng mga nilalang. At ito po siya. kawawa naman po yung matanda tama na po yan po, bibigyan natin ng komento ngayon intro nga po sa video na yan, isang matandang lalaki po ang binubugbog na hindi po isang kalalakihan lang. Mga tatlo po sila. At nabasa ko rin po sa mga netizen. Ang dahilan kung bakit binubugbog nila yung matanda. At ang una pong dahilan, nang hipo daw po. Siguro nang hipo na kasabay sa sakyan o sa tricycle, hindi po po nitong matanda. Opo, tama pong mali ang ginawa nung matanda. Pero kung hindi po kayo kadugo nung o ka, kamag-anak o pinsan nung hinipuan, hindi lang po tama yung ginawa nyo. O maunawaan po kayo ng mga netizen natin kung po kayo ay kadugo o kamag-anak nung hinipuan. Yung po pang unang galit nung, yung silakbo ng unang galit. Yung mga dalawang suntok ayos na po yun eh. Pero sa napapanood po namin, napanood ko sa video, hindi lang po isa, dalawa, tatlo. Ang ginawa niyo pa nakit eh. At hindi rin daw po isang tao ang, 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 nanakit. Dalawang tao po. oh, na po tayo sa kung nagka, nagkamali man yung matanda. Tama lang siya na saktan. Pero hindi naman po ganun. May pumipigil na sa inyo, inaawat. Naggugumigil pa kayo. Tapos sa sa komento pa po ng isang netizen doon. Eh oo, totoo na kagawa daw po kayo ng barangay. Siguro kung kagawad kayo ng barangay, maaring sigurado pala na nasa seminar kayo ng DILG. Alam nyong i-handle yung mga ganong kaso. Makakaawa kasi nangyari sa pobring matanda. Ilang beses na sinapak, sinampal, tinadyakan. Siyempre, dapat kailangan, imbestigahan nyo muna yun. Gawa nga nun, nasabi ko, kung kamag-ana kayo, maaaring silakbo ng galit yun, maunawangan kayo ng netizen. Pero malamang hindi eh, kasi pinagtulungan nyo yung matanda. Dapat, alam nyo naman dapat ang gawin yan, imbestigahan muna, hindi yung sasaktan nyo agad. Siyempre, trending kayo. Paano kung makarating sa media, kay idol, Paano? Dehingi ang tawad na naman. Paano ginawa nyo doon sa matanda? Yung pananakit nyo ron. Kaya mga kaharutan, kung kayo man eh, <clears throat> kung kayo man eh, gagawa ng ikakasakit ng kapwa nyo, pag-isipan nyo muna ng sampung beses. Kasi hindi nyo na maibabalik yung ginawa nyo na yun eh. Kung siya nagkasala, tapat dinala nyo sa pulis o sa barangay hall. Kung sa barangay hall, doon yung sinaktan kahit isang beses lang, wala, wala nang problema yun eh. Kasi nabigla nga eh. Pero kung ganun sa public, may nagbibideo pa. Para naman? Kawawa naman yung pobreng matanda. Kung ganun, may nag-comment pa pala doon mga kaharutan na, nang rape daw, nakamag-anak. Siguro naayos yung kaso na yun kasi hindi naman makakalabas yun kung hindi naayos. Kaya sa nang bugbog doon sa mga uh, sa mga nang bugbog doon sa matanda. Ah, uh, sir, pasensya na, parang mali yung ginawa nyo. Hindi po ganun dapat ang ginawa nyo. Kung ini din nalang nyo po sa barangay hall o sa munisipyo, siguradong maumunawaan pa po kayo ng netizen at pagpupuri ang pagbibigyan pa kayo ng palakpakan. Kaso binugbog nyo po eh, kaya nagtrending kayo. Kaya pasensya na po sa sa mga taong nang bugbog doon mali po yung ginawa nyo, hindi po tama. Kahit po na ini nagkasala ng hipo o ng rape, hindi po kayo dapat ang manakit doon. O kung kunsihal man kayo, lalong hindi po dapat. Kasi may, meron po kayong seminar sa DILG na mga, ha, kung paano handlein yung mga ganong kaso. ano mga kaharutan, binalansi ko lang po ang lahat. Lagi ko po sinasabi na balanse sa aking ay, layo ko sinasabi na Balase sa mundo ni Boss Maharot Lahat ng nilalang lang Mga kaharotan Stay tuned to my video And don't forget to subscribe And click, and click the bottom's bell Time